Magkapatid na edad 5 at 7 na lunod sa irigasyon sa Bantay, Ilocos Sur. Naka-alerto si Ivy Hernando. Pilit pang ni-revive ng mga rumesponding autoridad ang 7 taong gulang na si Judeline Pido pero nasawi matapos malunod sa irigasyon malapit sa kanilang bahay sa Barangay Nagidayan, Bantay, Ilocos Sur. 30 minuto lang nakalipas. Natagpuan din sa irigasyon ang kanyang 5 taong gulang na kapatid na si Princess. Sa kwento ng kanilang ina sa PNP, pinatulog raw niya ang 6 na anak at pumunta sa kapitbahay. Naipakambo lang kanyanan nga adda na nalmes DJ yanti irigasyon. So that DJ time nga pinang biro na kan DJ anak na. Natagpuan ang unang bata sa irigasyon sa katabing barangay ng Bulag East, habang sa Barangay Malingeb ang huli. Lagpas tao ang lalim ng irigasyon na malakas ang agos. Adamo nakakita nga di sinsin ko nga paulin na sudan, pinaulinan. Tuwa naglumunda kano nga nagsublilat ta dita. Nagayayam daw talaga nga plano ta siguro tigdigos mo tawang bato da kano puros. Nasa bukid raw noon ang padre de pamilya na si Federico nang mangyari ang insidente. Dala ng kahirapan, sila na mismo ang gagawa ng kabaong para sa mga anak. Nasakit ang mga rod no aksepin milatan. Masapo lang mo bantayan nga nalaing na gito, handang mapanawan. Advice ko kada iti adda ditoy asidig iti irigasyon nga no mabalbalin kitain da digiti anak da nga agtawen iti kakastoy. Kada digiti panagayayam da antayumit ammuno nya ti mapasamak. Wala namang nakikitang foul play ang otoridad sa insidente. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.